1, dumating na yung box galing sa aking kapatid. I-open ko na. Okay. Meron siyang C24-7. 2, 4, 6 pieces. 6 pieces na maliliit. At syempre, may mga vitamins ng aking anak. Ni Gavin at ni Gwen. At ang wow. What kind of dietary supplement. Guinness, you want? Ako guro ka dyan mainamay. At saka isang curly. Wala na. Wala na. Ito na lahat. Ang product. C24-7. Lagay na siya. Kitty 24-7.